Magandang araw sa inyo mga kasagpi. Ngayon meron naman tayo ditong isang Nissan Navara 2020 model. So ang concern ay check engine light tsaka hard starting. So nag-scan tayo at ito yung nakita natin na code P0628 fuel pump circuit tsaka P1272 relief valve. So magpe-perform tayo ng inspection kung anong makikita natin. Bali nag-continuity test tayo dito sa green na wire, terminal 2 tsaka dun sa ECM terminal natin na dito terminal 39. So okay siya, wala rin siyang short to power, wala din short to ground. Then isinunod natin tong black wire terminal 1 papunta sa ECM naman dito terminal 52. May continuity siya, okay yun, kaso meron siyang short to power. So nag-inspection tayo dito sa wire galing sa ilalim papunta rito. Then ito yung nakita natin, yung dalawang wire na yan. Bali nagdikit siya. Itong black wire na ito, terminal 1, short siya dito sa yellow. Bali short to power tayo dahil itong kanyang harness na yan ay dumidikit dito sa bakal na ito. Ayan o. So i-repair na lang muna natin yan, then obserbahan natin kung mawawala na ba yung hard starting nya. So bali ito yung ginawa nating procedure. Nag-check tayo ng ECM output signal for open and short ng ECM tsaka suction control valve harness. So nag-continuity test tayo dun sa terminal 39 at tsaka terminal 2. So okay yung resulta natin dun. Then short to power and short to ground, okay din. Then sinunod naman natin tong suction control valve ground circuit. Bali nag-continuity test tayo dito sa ECM terminal 52 tsaka sa terminal 1 ng suction control valve. So okay din yung resulta natin doon sa continuity test. Terminal 1 ay chinek natin ng short to power at saka short to ground. So bali short to power yung result ng ano natin doon, ng ating check up. So ang gagawin natin ngayon ay i-repair na lang muna natin tong ating harness. I-check na lang ulit natin kung okay na yung kanyang hard starting. So bali nag resistance check na rin tayo sa suction control valve. So okay naman din yung resulta ng natin dito, ng ating resistance check. So yun na lang muna ang gagawin natin. So i-repair na lang muna natin yung harness, then check natin kung mawawala yung hard starting. So bali na-repair na natin tong harness. So i-check na lang natin kung anong resulta nitong ating inspection. So scan ulit natin, then erase tayo ng DTC.
So nag-erase na tayo ng DTC. So wala na siyang DTC. So check natin. Wala na yung hard starting. So start na ng ayos. So hindi na siya hard starting. Switch off. Switch on. Start. Okay na. So wala na rin yung check engine. Hindi na rin siya hard starting. Wala na rin siyang power. Switch off. Start. Okay, okay na. So bali, ano yung problema natin ay ano, short to power yung suction control valve natin na harness, terminal 1, yung black. So road test natin, check natin kung okay na. Isa pa. Start. Okay. So meron na siyang power.